Hi, hello guys! It's a good weather today. And today is Friday. So, I'm gonna go to the Chinese Winkle. Chinese shop. I'm gonna look. I miss the dingana, how you call it? The peanut butter na palaman. So, I'm gonna try it there. Kaya na-miss ko. Ito yung Chinese Winkle. So if you observe it, that most of the Chinese shops, I always see Winkles in the place, is always something like in a strange corner. Because, I heard that to someone that most of the Chinese shops, they always do their business like a shop, like a zigzag corner, or like a strange corner, because for that one they make them how you call that, good luck. Brings them good luck to their business. Guys, if you look this Chinese lion, look under on it. Look on it. It's really funny, So, I'm gonna go here. So, parang dirty look, no? So, siya. Question. Mabuti. Ikaw, kumusta na? Ito ba yung daughter mo? Oo, apo ko. Ano, kasal na ba? Ha? Kasal na? Wala pa eh. Pakasal na? Para makakain ako? Kaya ka, invitado ka pag ano. Imbitata ako Thank you. Oo, ingat ha. Ang ganda naman ng ano mo, apo mo. Nakita ko yung Pinay. Si Maritis. Ayan, si Maritis yan. Tis, kumusta na Tis? Sexy pa rin, ano? Siyempre, trabaho ako ng trabaho, nakapagod na ako. Hindi magpahinga. Pahinga na. At least okay pa rin, sexy pa rin, hindi pa rin tumatanda. Anong magagawa ko? Tignan mo, ganyan ako ng ganyan. Paano ko tataba? Paano ko tataba? Okay na yung ganyan eh. Ako naman, hindi na mo problema kung kailan papayat. Ikaw naman, pasiksi ng pasiksi. Gusto nga tumaba, ba't ba pasexy na ako na pasexy? Gusto nga tumaba. Gusto mo palang tumaba, Tis? Siyempre, payat ako. Gusto kong tumaba. Gusto mong tumaba? Eh, mag-vitamins ka kasi. Mag-vitamins. Ang dami kong vitamin. Ay, hindi talaga. Ganyan na talaga palang katawan mo. Ang dami kong vitamin. Ng doktor, wala. Ay, talaga? Ayun. Kayo yung nagpapapayat, kayo naman tumataba. Oo, tumataba ng Tumaba, ako naman yung pumapayat. Oo. Akala ko kasi ayaw mo magpaano. Yeah. Kayo mga Pilipinang alamino, nagpapapa. Sexy ako. Oo. Di ba noong lumalabas tayo noon? Akala ko yan, no? Ang ano. Iwan ko kung... O sige, Tess. Tingin muna ako dito, Tess. Okay. Ayan. Guys, di ako sa Chinese shop now. So, di naman ko diri mag-take advantage na lang ko, no? Damo kung gipalit nga ka ng kuan,
salted shrimps. Dalawang buti at saka yung isang salted fish. Ginamos ba? Bala nagmasok ko akong ba. Kagibawalan ra ba ko. Alam mo na karon mga shop guys nga nag-open na karon mga restaurant. Nag-start na naman. Pagkatapos na naman yan, kung marami naman na magkasakit, close na naman yan. Hindi ko maintindihan kung ano ba dito. So, may bulalo sila dito. Oh. Bulalo. At saka yung batchoy. Anong taste ng batchoy na yan? Yung volcano chicken. Volcano chicken. Nako, ang dami ko sanang bibilin kaya lang walang mag-drive. Hindi ko kasama asawa ko. So, kailangan tipid akong bumili ngayon. Okay guys, see you later. I will update you later. My gosh, itong pinamili ko ngayon. Sana hindi mabig po. Hello guys! Si Pinay ulit. Ito yung mga Pilipinang namit ko dito sa sa Sunwa, sa Chinese Winkle. Oo. So, sila ang nag-ask na mag-videohan ko raw sila. Ito ang maganda. Sila ang nag-ask. Hindi sila takot, hindi sila allergy sa camera. Ito si Tita Sol, matagal ko na siyang friend. Kaya lang hindi na kami nakikita masyado. Ngayon, coincidence, nagkakita kami. Umalis ka ng baby rin, hindi na tayo nagkita. Ano? Dati. Dati may boyfriend ako dati. Doon. Oo. Braso niya, di ba? Braso na. Tira Oo. siya doon. Iniwanan ko mga 1 year and a half din yun. Kaya kami nagkakilala niyan dahil natira siya doon. Oo. Sa bus. Oo. Nakikita kami, di ba? Oo, nakikita tayo. Sila si Delma. Oo. Pagkatapos, yun nga, umalis niya siya. Nawala na kami masyado ng communication kasi busy na siya. Meron siyang Maganda yun noon. Maganda yung time namin noon. Noon, di ba? Lagi-lagi. Kaya lang inaayawan ako noon ng boyfriend kong lumabas. Si Ben kasi noon at that time, hindi mahilig maglalabas. Oo. Kaya tayo lumalabas. Eh, yung ano mo ngayon, Mahilig. lumabas. Mahilig Kaya- lumabas. Kaya hindi na kami nagkakasama niyan. Oo. Sila na parate, di ba? Oo. Noon, tayo. Tayo parati. Naano siya, nagsiselo siya. Hindi kasi wala kasi yung pera, te. Sino si Ben? Si Ben, oo. Parang gusto man niyang lumabas, Tapos yung parang nahiya na siya na ako parati ang nagbubukas ng, gagastos ba? Normal, ah. Oo. Parang nahiya yata. Yung parang umaayaw siya. Gustuhin man niya. Oo. Ngayon, kamusta na kaya yun? Sabi ni na parang May contact pa kayo ni Delma? wala na eh. Kayo wala na rin. Parang nag-iba na yun eh. Sino si Delma? Oo. May nabili yatang bahay doon malapit kinalilit. Hindi ko alam, wala na ang contact. Oo. Tignan ko yung, bili ka na din. Mate, muna na mong na-shopping ka. Oo. Naku, makaya ko kaya itong dalhin. Pupunta pa kami sa isdahan, bibili kami isdahan. Ay! Sa isdahan na. Hindi ako pwedeng makabili kasi pupuno yung namin, freezer, sayang lang. Naku. Sige, te. Oo, sige dahil, oo. Sino pa yung kasama niyo, te? Naka-live ba yan? Oo. Naka-live? Oo, sabi ko sa'yo, ilalagay ko to ha, pag hindi, pag tagayat ka. sige dahil. Ha? Ano mo ako? Hindi, mag-subscribe ka, te. Manatry na natin si ate. Oo, sige. Hanapin niyo ako ha, Pinay, Bisaya, and Belgium. Ito pa iba-iba ng pangalan. Sino? Hindi ko maintindihan. Bigla na mawawala sa Facebook ko yun eh. Ano? Hindi, na-hack yung cellphone. Na-hack yung ko, yung Facebook ko. Iba yung pangalan. Oh, sige, te. O sige dahil, ingat kayo dahil. Next time ulit. O sige te. Yung isa niyong kaibigan, ayaw niyang magpa-video.